every time na magmeow siya, lalapitan ko kahit na puyat ako sa work, kahit na madaling araw. My name is Lek. I work as a photographer sa Taguig. I'm 28 years old and I am a cat mom. As far as I can recall, parang end of October ko namin nakita si Enoki. So, tapat kami ng barangay hall. So, parang may narinig na may nag-meow na kuting sobrang lakas. Sabi nung ate ng partner ko. Tapos yun, nakita niya nga may kuting dun sa main barangay hall. Iyak ng iyak. Eh, umuulan pa nun. So, tawa siya. Kinuha niya si Enoki. Tapos, pinakita niya sa amin. So, parang ako, naawa ako. Kasi wala siyang mama, gano'n. Tapos, parang gutom pa. So, ako na yung nag-take over na mag-alaga kay Enoki. Hanggang sa, na-in-love na ako sa kanya. In-adopt ko na siya. Every time na mag-meow siya, lalapitan ko kahit na puyat ako sa work, kahit na madaling araw. Magtitin pa talaga ako ng, formula milk. Para dedehe ko siya. Kinakausap ko din siya, parang pinag-ehele ko din ganun. Nung medyo maliit pa siya, ang paborito niyang laro ay yung pag hinahampas ko yung kumot sa mattress. Hinahabol niya. Yun yung way of playing namin. Alam mo yun, as a human being na may affectionate ka din, parang gusto ko nalang, basta gusto ko ibuhos yung pagmamahal ko sa kanya. Kasi wala naman akong baby or wala naman akong ano, parang ganun din yun eh. Pag nag-alaga ka ng kaya, para ka nag-aalaga din ng bata or ng toddler or ng sanggol. Nakatulong yung pag-adapt ko kay Inoki ngayong pandemic. Siguro yung depression and anxiety na lalong nadagdagan ngayong pandemic, nawala. Nung nag-start ako alagaan si Inoki, as much as possible, adopt, don't shop. Tapos, always magpakapon ng mga pusa. And sana walang discrimination pagdating sa mga may breed, pagdating sa mga puspi. Kasi pare-parehas ang lamang pusa yung mga.